Hi, my name is Ram and welcome back to my channel. Kung bago ka pa po dito, please hit the like button and subscribe for more updates. Ngayon po dito po sa may SS250 Sigma ng Rusi Motorcycles. Ano po? 10,000 po sa may down payment ng unit, 85,000 sa cash. Negotiable price pa po yan. Pwede pa po natin yan i-negotiate sa pricing niya. Kung kukunin naman po siya ng installment, makukuha natin siya sa 1 taon, 2 taon, at 3 taon. Depende po yan. Ngayon po, kapag 1 taon yung kukunin, 7,815 po siya. Kung updated ka magpulog, lagi kang may discount na 300 pesos, so nagiging 7,515 na lang. Sa 2 taon naman po, 4,460. Kung updated pa rin po sa paghuhulog, may discount ulit na 300, magiging 4,160 na lang. Sa 3 taon naman, 3,345. Pag updated pa rin po, meron pa rin pong rebate na 300. Magiging 3,145 na lang sa 3 taon. Kung may mga katanungan pa po kayo, pwede po kayong bumisita sa pinakamalapit na Rusi store sa inyo pong lugar. Yes po, pinakamalapit kasi marami pong Rusi store sa buong bansa na po mawawala kung saan po kayo pumunta. Meron po tayong Rusi na store dyan. Dalawin nyo na lang po for more updates. Ano po, ngayon po may assured po dito na lifetime free service po tayo sa unit. Ano po, wala pong bayad. Kung may mga papaayos, papalagay, basta Rusi yung motor mo, sabot-sabot lang tayo dito. Maraming salamat po and sana nagustuhan niyo. Running, increasing, Rusi run cycles, going somewhere, going strong, and that's what makes us beautiful. Sabi mo, sir? Very good. Ano mga kare-recommend mo sa mga customer natin na gustong kumuha? Sa mga mahilig sa sports bikes, okay po. Okay siya. The best. Maswabe ito, maswabe. Maswabe. Tapos, ang susunda. Tuloy-tuloy na yan. Ayan. One stop. Balik sa neutral. Stop. Stay.
baka gusto niya pong kumuha, punta lang po kayo dito sa amin, sa outlet or sa Rusi na malapit sa inyo. Anong masasabi niyo sa motor, sir? Ha? Maganda? Pogi. Ano pong masasabi niyo sa unit ninyo na nakuha niyo? Ayos, maganda. Ayos, ayos. Rusi, iwasan na. Chismis at paninira dyan ay papangit ka. Everyone